Ganda-ganda yun dito mga idols. Yan, tingnan nyo. Mayroong mga shades. So, if ever naman na umulan, pwede kayong pumunta dito. Ate, maganda! Come here! Ay, sa loob, ate! Come here! Pool without water! This is for skateboard, brother. Oh. Like that, ah. Oh. Cool, ah. Oh. Must take the water out. Para pala sa skateboard dito, mga lods. Ate! Come here! Here is nice. You can use bicycle here and skateboard. This is for skateboard. Dito, nilagyan muna nila siya ng maraming bato na nakabalot sa isang screen. Para hindi, ang purpose po niyan, para hindi po siya mag-landslide. Ayan. Hey, yo! Dyan. Ha? Oo. Nag-vlog ako. Ha? Filipino? Si Kuya din?